Hi guys! Ayan guys, samahan niyo po akong mag-unboxing guys. Unboxing tayo guys ng sapatos ng mga anak ko. Ayan, ito guys yung kabibili lang namin kanina ng sapatos. Kasi, bali, ito yung resibo niya. Bali, ano to, masikip daw yung yung black niyang sapatos. Kaya, bumili kami ng bago. Pero bago pa yun guys, yung binili kong sapatos na black. Na black niya. Ngayong buwan pa lang pero masikip na daw. Yan. Diyan lang kami sa SM guys. SM Telebastaga namimili. Ito lang. Ayan guys. Naganap muna kami ng kulay black lang talaga guys. Ayan guys. Sa Oli. Ayan. Ayan siya guys. Bali bukas ito, susuotin niya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Black na black yung guys na pinili namin kasi pang school nga, pang araw-araw na sa partner ng kanyang uniform. Kasi black shoes talaga sila. Na ayan, hindi to sponsor. Ito ay binili po namin. Ayan siya guys. Ayan siya. Ganda na kasi all black ang kanyang kulay. Ganda. Yan. At ito naman guys, yung sa bunso kong anak. Ayan. Yan guys. Ito guys, charge. Ito guys, di ko naman alam na umiilaw. Pero nung tinuro nung bunso ko, sabi ko, ba't gusto ng anak ko to? Kasi may iba akong gusto. Yung pala, alam niya pag ito, yung parang siya, malinaw yung pagkakaputi niya. Clear. Ayan. Yung pala umiilaw. Kaya pala ipinipilit niya. Na ito ang bilhin. Dahil umiilaw siya guys. Oh. Umiilaw siya. Ayan Iba-ibang niya, kulay. Kaya pala itong gusto niyang ipabili. Ayan. Ayan. Ayan, ito iba-iba ng Yan, dito guys. Dito, charge. Ito. Diyan, charge yung Yan, ang ganda. Kaya nagustuhan niya yung sapatos na yan. Kasi yung una niyang sapatos, yung isang luma din, ng sinundan nito, umiilaw din. Ayan. At andito yung charger niya guys. Patayin ko na. Ayan. Teka, paano patayin? Ayan. Patay na. At andito guys yung charger niya. Ayan. Ito yung charger niya guys. Siya. Dalawa yung kanyang. Ayan. Pasensya na guys kasi ako lang nagbibideo. Wala rin akong stand ng cellphone. Ayan.
Ayan siya guys. So, dalawa yung kanyang para isang pag-charge. Sabay silang tina-charge. Ayan. Ayan guys. O, diba? Ang ganda. Ganda niya. Diba? At itong isa ay doon sa pangatlo kong anak. Ayan. Ayan siya guys. Diba? Ganyan din yan. Ayan guys. Yung sa pangatlo kong anak. Ayan. At ayan na guys. Yung tatlong bagong shoes ng anak ko. Yan. Pero yung isa, yung bunso, nagpapabili na naman ng bagong black shoes. Kasi masikip na naman daw yung kanyang black shoes. Baka bukas ibili ko yan guys. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Thank you for watching guys. God bless po sa lahat.